Hello guys! Ako si Kuya Gizmo at ito ang aking channel. Today, mag-unbox tayo na itong mahabang Bluetooth speaker ng OSQ. Itong unit na to, ito talaga ay freelancer kaya may kita nyo to sa iba-ibang brand. Well, check na rin natin kung ano yung nasa loob ng box, aesthetics, mag-sound test din tayo. Tara, unbox na natin. Ang okay sa packaging niya, meron siyang ganitong protection. So, kabilaan to. So, sa pinakaloob ng box ay itong nag-iisa lang siya dito na charging cable. Micro USB lang siya. At yung haba niya, average lang. Punta na tayo mismo dito sa unit. Pakita ko lang sa inyo yung aesthetics niya. Tulad ng sinabi ko kanina, itong unit na to, ito talaga ay freelancer kaya may kita dito yung pinaka-model ng unit na ito. Ito talaga ay KTS-1108. Ngayon, yung iba nagiging OSQ or nagiging ibang brand kasi nga ito ay freelancer. Bibilin mo lang yung pinaka-rights niya. Moving on, punta na tayo sa panel. Tanggalin lang natin tong film. So guys, balik ako. Mula dito sa panel sa left side ay yung selector ng on and off, yung mode button, at itong volume down at back. Ito naman play at pause, at ito naman volume up at skip. Tabi naman nun yung charging port at itong USB hub. Syempre sa ilalim naman itong pads para syempre shock absorber at hindi siya dumulas. Sa left side naman niya, tingin ko ito yung para sa bass. So mamaya guys, itong apat na speaker na to, i-test natin to kung itong apat na to ay hindi to drawing lang. Check natin kung talagang gumagana tong apat. copyright claim, ang una kong ginawang sound test kanina ay hindi ko pwedeng i-play yon, kaya gumawa na lang ako uli or gagawa na lang ako ng video na pwede sa YouTube.